Shoutout kay Toto, wala kwenta, sira ulo.
traffic pa. Oh, balik na, balik na. Traffic.
Go na, go. Kanino yun?
Ganun. Reserva, maliwanag pa naman eh. Hindi ako nakapag-charge eh. Tataw. Wala ko na raw si Toto. Bubura. Sila yan. Buburahin ko eh. Huwag daw. Baka bariling tayo nun. Anong lugar to? Pababa eh, no? May tour mo din pala. Toho. Okay dito pababa. Hindi na tayo dadaan dito. Sa Sabado na tayo umahon.
Sabi ko, mas kita pa nga dun. Isa, ano na yan? Bakit? Bike lang naman tayo eh. Hindi, maganda kami. Lumabas eh. Sige, una na kayo. Pwedeng ba yan? Oo. Ito lang yung capsule. Oh. Sige, basta sobrang ito. Sarap. Tang ilang dami dito. Bulan pa ang puta. Plastic. Lumalangas na oh. Waterproof yan. Waterproof naman. Pero yung zipper, napalitan ko nito.